Paniniwala na ng mga Pilipino ang pagtataboy ng bad luck tuwing sasapit ang bagong taon sa pamamagitan ng paggamit ng malalakas na pagputok. Ngunit ang nakaugaliang ito ay nagre-resulta hindi lamang sa kapahamakan at sakit sa baga. Higit din itong naapektuhan ang ating kapaligiran at ang kalidad ng hangin. Kaya sa darating na Pasko at bagong taon, umiwas tayo o di naman kaya ay bawasan ng paggamit ng paputok para na rin sa pagbawas ng mga air pollutants tuwing sumasapit ang bagong taon. Sa tuwing sumasapit ang mga selebrasyon, hindi maiiwasan ang pagtaas ng pagkonsumo natin ng malinis na tubig, gayon din ang pagtapon ng gamit na tubig na may halong mantika, sabon at iba pang kemikal. At ang mga ito ay karaniwang napupunta sa ating mga katubigan na siyang nagre-resulta sa pagbaba ng kalidad ng mga ito. Naapektuhan ng maruming tubig ang biological compositions ng katubigan at maaaring magdulot ng panganib sa mga aquatic resources. Kung kaya't, mahalaga ang pagkakaroon ng wastewater treatments upang masiguro na ang aagos sa ating mga katubigan patungo sa Manila Bay ay ligtas para sa kalikasan. Ngayong panahon ng sari-saring pagdiriwang, piliin natin ang pagdiriwang ng payak at limitado ang pagpapapatok upang maiwasan ang pagkapal ng usok at patuloy tayong makalanghap ng malinis na hangin. Bukod pa rito, limitahan natin ang labis na pagkonsumo ng tubig at iwasan ang pagtatapon ng gamit na mantika sa ating mga daluyan ng tubig. Sa mga simpleng gawain ito, maprotektahan natin ang pagkasira ng ating mga kapaligiran. Sumasaya, pag-ibig natin sa isa't isa. Dahil ganito ang Pasko, isa tayo sa puso. Lalo pang ang gumaganda, paligid ay umaapaw sa tuwa. Dahil ganito ang Pasko, pag-ibig ang handog sa Hindi kumpleto ang Pasko at bagong taon kung wala ang diwa ng pagbibigay. Kung kaya't ito rin ang panahon kung kailan pinakamalaki ang generation ng basura sa ating bansa. Hindi lang sa mga balot ng regalo, limitado ang mga basurang nakakalat tuwing holiday season. Nariyan din ang mga tira-tirang pagkain at single-use plastics na malaking waste contributors. Isa po sa kinakaharap nating problema ang mga halo-halong basurang nakatambak sa mga kalsada at bangketa matapos ang mga selebrasyong ito. Matutong maghiwa-hiwalay ng ating mga basura. Ito po ay maliit na paraan, ngunit may malaking epekto sa ating kapaligiran. Bukod sa mga solid waste na na-generate natin, marami ring electronic waste ang nare-recover sa tuwing sasapit ang Kapaskuhan at Bagong Taon. Malaking panganib ang maitudulot sa kalusugan ng improper e-waste handling. Kung kaya't, mahalagang malaman ng publiko kung ano ang mga ito at kung saan at paano ito maididispose ng maayos. Mahalaga ring maingat na suriin at tiyaking lead-free ang mga gamit na bibilhin natin ngayong Kapaskuhan. Bagamat ang holiday season ay panahon ng kagalakan at pagbibigayan, may responsibilidad pa rin tayong kailangang panindigan sa panahon ng pagsasaya. At magsisimula iyon sa wastong pagtatapon ng basura, maayos na pagre-resiklo at pag-extend ng lifespan ng mga electronic items na pwede pang magamit. Dagdag pa rito, maaaring gawing mas eco-friendly ang ating mga dekorasyon at pag-isipang mabuti ang mga bibilhing regalo. Dahil kung hindi, ay magiging panibagong basura lamang ito sa ating kani-kaniyang tahanan.
Hindi importanteng ingrande ang pagbibigay ng regalo. Maraming practical tips ang maaaring simulang sundin upang may paramdam pa rin natin ang ating generosity at thoughtfulness. Lalong-lalo na sa ating mga mahal sa buhay. Ang tunay na diwa ng pagbibigay ay ang pagmamana ng masaganang kalikasan at ligtas na kapaligiran para sa susunod pang mga henerasyon. Maaari pa natin pagdiwang ang Kapaskuhan at Bagong Taon nang hindi mapabayaan ang ating kalikasan. Ating alalahanin na pagkatapos ng mga selebrasyong ito, tayo pa rin ang mag-ani ng epekto ng nagawa natin sa ating kalikasan. Sasama-sama natin pagkilos upang mabawasan ating carbon footprints, malaking pagbabago sa ating kalikasan ang matatamasan. Ang Pasko ng Pilipino. Diyos ay pasalamat. Diyos ay pasalamat. Ang Pasko ng Pilipino. Araw niya'y ipagdiwang. Araw niya'y ipagdiwang. Ganito ang Pasko, Pasko ng Pilipino. Ganito ang Pasko, magkakasama tayo. Ganito ang Pasko, Pasko ng Pilipino. Ganito ang Pasko, tayo'y isa sa puso. Ikaw ako, panalo tayo. Panalo tayo. Sa mga hamon ng isang taon. Hamon ng isang taon. Ikaw ako, magdiwang tayo. Magdiwang tayo. Dahil sa kanya, puno ng pag-ibig ang Pasko. Iba't iba man ang pamamaraan ng ating pagdiriwang ng Pasko at Bagong Taon, hangad naming piliin ninyong ipagdiwang ito sa makabuluhan at makakalikasang paraan sa kani-kaniyang kabahayan. Ilan sa mga pwede nating simulang kaugalian ang paggamit ng mga reusable bags sa ating pamimili, paglilista at pagbabudget ng pagkain sapat lang para sa ating pamilya, pagregalo ng may kalidad at matibay na bagay, pag-uulit ng gamit ng mga nakaraang palamuti, at responsableng pagtatapon ng ating mga basura at used oil. Maging eco-conscious na, mamamayan, at gawing luntian ang ating Pasko at Bagong Taon. Ang Pasko